Aso. Uy. Aso. Tamang tama, aso nga. Yan, ganda na view. Yun na. Ikaw na inot. Ikaw na inot. Ikaw na inot. May aso na, may pato pa. Kulang na ng baboy. Kagabi may baka. Naalala ko guys yung meron na banggang kalabaw dun sa parte ng Ligaw. Tumilapon talaga nung mabangga na isang bus. Hindi ko na sabihin yung pangalan ng bus. Buntis pala yung yung kalabaw. Uy, ayun, may putek. Lumalsik sa mukha ako. Ay, sa helmet ko. Parang taya ata to eh. Tae. Ay, ang dumi. Putik. Kakalinis lang natin. Dumi na naman. Pang. Oo, umihi na pala. So yun. Kaya pala tumatawid yung aso kasi ihi lang. Social naman ang aso na to. Sa mata pa. Aso. Pang. Ito talagang part na to, ang daming aso. Sangay, uy. Pang. Marami na pong namamatay dahil po sa nasagasaan ang aso na aksidente, ganyan. Tapos pag sinabi, kanina ba itong aso? Pang. Ewan ko po, dayo lang to eh. Wala na. Wala nang may-ari. So yung aso nabubuhay na mag-isa. Pang. Diba? So yun ang delikado talaga sa mga sa kalsada. Yan, mag-riders man, 4 wheels, 2 wheels. Another aso. Pang. Oso. Oso. Tamang-tama, content ko dito aso. Puro aso nakikita ko eh. Aso. Uy. Aso. Tamang-tama, aso nga. Aso. O, diba? Pusa, may isang pusa. Pang. So ingat-ingat po sa mga riders, mga dumadaan dito sa Sangay. Aso. Daming aso. Dito na pa tayo sa partido. Yan, ganda na view. Aso. Utang ayam. Aso. Oh, may adobo. Adobo, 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 adobo. Ayan, aso, kaldereta yan. Aso na naman. Pang. Aso. Aso. Yan. Aso. Pang.
So, nag-aabang siya. Huwag mong subukan. Masasira ang buhay mo. Adobo! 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 Oh, aso na naman. Aso. Anak ng putiks. Siguro guys, kung meron ako sasakyan, iuwi ko lahat yun. Yung aso, mga dalawa lang siguro. May dalawa na akong manok. Sa isang panabong, isang inahin. So, yung inahin na adobohin ko. Yung pansabong, pwedeng tinola yun. Yan, aso. Hindi ako makabelo ng patakbo rito guys, kasi alam niyo naman, ang content natin aso. Woo! First time pa naman dito ni Francis. Sabi nito, hindi na ako ulit dito, ang daming aso. Oh, tinola. Dalawa na tinola ko. Oh, aso na naman. Aso, aso, aso. Oh, baka. Ito talaga maganda to. Dalawa. Aso, aso. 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 Kambing, kambing, kambing. Ano na lang guys, kalabaw na lang. May farm na ako. Sigurado yan. Ay, kabayo pa pala, kulang. Aso. Dito sa amin sa Bicol, pag mostly sa expression, buli nina niya, ganon. O, aso na naman. Aso ulit. Ang kupit ng mga bata, no? Pag nakita na naka big bike, Rebs, Rebs. Pwede tayo makapag-Rebs guys, kasi nga stock pa to. Saka na, pag nakabili na tayo ng muffler, wala pa tayong budget. Aso. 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 Aso, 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 aso. Aso. Natutulog pa talaga eh. Bilangin nyo guys ha, kung ilan yung aso. Kambing. Wala si Francis ha. Ayun. Aso. Manok, adobo. Aso, kaldereta. Ilan na ba yung aso? Kaya aso pa. Kaya guys, mahirap dito magpatakbo ng mabilis. So, tamang chill-chill lang. Kasi alam niyo na, ang dami nagkalat. May aso.